Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang simula ng huling 3 episodes natin sa pagpapatuloy nga ho yan ng Lovesick 2024. Kung maalala nga natin, nung previous episode, noong episode number 12, nakita nga ho natin yung naging timeline nga kung bakit nga ba o bago nga nagkahulihan sa pagitan nga ni No at saka ni Foon. Matapos nga itong mahuli syempre ni Yuri. Kung maalala nga rin natin nung previous episode, nagkaroon pa ng mga 'di ba? Yung parang nakabalik, 'di ba? From tama ba? Tama. Nakabalik nga sila mula nga sa naganap nga na Friday dun sa parang Chinese marching band na lumipad nga sila sa China, 'di ba? At dito nga rin natuklasan nga syempre na nagkaroon nga ng achievement, 'di ba? Itong marching band ng Friday College na umabot nga sa 2nd place. Pero fast forward tayo sa mga nangyari nga nung previous episode, nakita nga rin natin ang naging confrontation sa pagitan ni Foon at ng kanyang tatay. Kung saan nga ho dito nagkaroon ng mga, alam mo yon, nagkaroon dito ng mga 2 to 4 na bulleted issues nga na nagkaroon nga ng, alam mo yon, nagkaroon ng mga na inisa-isa pa natin dito kung ano-ano nga ba yung mga tinumbok, 'di ba? Katulad nga nitong failed relationship nga sa pagitan ni Aim at saka ni Foon, yung kanyang pagiging secretary, at syempre yung estado nga syempre nga dito sa pagitan nga ni No at saka ni Foon na hindi alam ng tatay yung ganong estado. Pero by the way, Highway, ito nga dahil ipagpapatuloy na nga ho natin fresh from the confrontation nung isang linggo. Ano kaya ngayon ang estado at ano kaya ang kanilang relasyon? Sa pagpasok naman ngayon ni Pam, ang tinutukoy ko dito, ano nga bang relasyon sa pagitan ni Foon at saka ni No? Yung kanilang estado, are they still strong? Kahit nga pumasok dito ang karakter ni Pam. By the way, Highway guys, kung bago pa lamang po kayo dito at kung naninibago ho kayo, kayo na may problema nun, joke lang. Pero kung gusto nyo nga mapanood ang full version, panoorin via Patreon, sa aking mismong Patreon. At kung inyo nga napapanood nyo sa YouTube, cut version lang po yan. At kung kayo ho ay nakatutok kung gusto nyo mapanood dito sa iQIYI, panoorin nyo ito via VIP. Kahit dire-diretsuhin na natin kagad-agadang istorya in 3, 2, and 1, let's play. อาหมิวเล่าให้พ่อฟังหมดเลยเรื่องที่แกมีแฟนจะบอกพ่อดีๆหรือให้พ่อไปสืบ ทำไมการตัดสินใจของปุณมันถึงขึ้นกับปุณไม่ได้ บ้านภูมิพัฒน์มันใหญ่นะครับแต่มันไม่มีอะไรเลย แล้วมันก็ไม่มีปุณอยู่ในนี้ด้วย ไอ้มึง มึงโอเคเปล่า ไม่รู้เลยว่ะ กูรู้ว่าเขาหวังดีนะเว้ย กูก็อยากทำให้เขาสบายใจ แต่กูไหนน้องแป้งบอกพี่สิข้อนี้ตอบอะไรคะ เออเอหรือเปล่าคะ พี่ว่าพี่เคยสอนไปแล้วนะ โอ้ป้าไม่รู้จริงๆอ่ะพี่ฟูนใบ้หน่อยนะ งั้นเราลองทำข้ออื่นกัน แล้วข้อนี้ล่ะ ตอบอะไรคะ ไง ใส่ชุดนักเรียนไปไหนคะ ชุดข้าราชการลูกไม่ใช่ชุดนักเรียน วันนี้พ่อจะไปรับตำแหน่งใหม่นะมาให้พ่อก่อนเลยเหรอ หลังจากนี้เนี่ยพ่อจะยุ่งมากเลยนะอย่าดื้อกับแม่รู้ไหม ไม่ดื้อกับแม่นะคะ ปุณ ครับ
Ito yung flashback lang to ha. พ่อฝากน้องกับแม่ด้วยนะ ได้ครับ ขึ้นมปลายแล้วทำตัวดีๆ อีกหน่อยปุณก็ต้องใส่ชุดข้าราชการเหมือนพ่อเนี่ยแหละ อืม ครับ So yung kanya palang suot ay yung I guess yung yung military, right? Okay, ito naman na tayo sa mga nakatutok sa Patreon at sa NS channel. Naku, talaga ilang araw na lang bago magpasko, guys. So, asahan na sa mga susunod na mga linggo po, hindi nyo muna mapapanood. Pero abangan nyo, I guess, abangan nyo kung ano nga ba yung mga updates. Abangan yan sa community tab ng NS channel para nga ho sa mga huling, para sa mga huling kaganapan nga po ng Nathaniel Subida YouTube channel. Especially dito sa mga reactions nga natin dito sa Lovesick 2024 o kung itutuloy ba natin kahit naka-channel break, 'di ba? So sabi nga sa akin kasi na NS Team, channel break nga eh, 'di ba? So ganoon. By the way, highway yun nga. So ibig sabihin nasa government ang tatay or nasa military, tama? Military nga ba 'yon? Para naging hindi pa siya ata general doon. Para nga siyang si Mr. Katcha nga eh, di ba? Para siyang si Mr. Katcha kasi. Oo. Mahirap tanggapin yung katotohanan sa akin na siya hindi si Mr. Katcha. Oo. Basta yun. Ito na. Tuloy na tayo. Si Pam. Oh. มึงไหวไหมเนี่ย ไหว Anong nangyari sa kanya? วันนี้กูมีสอบ Oh. ทำไม เป็นห่วงเหรอ Oy. Ang aga. ห่วงมันจะไปอ้วกใส่หวยฟรี่ดิ Oo nga naman. Mas nag-aalala siya kay Fik kaysa sa iyo. Charot. Nag-beautiful eyes? Nakakainis! Ayun. I-white nga daw eh. เบาแล้ว Ayun. Oh, tamo. Hindi na yun gentle. ไม่ใช่ได้อยู่ Ayun, aray, aray. ไม่เช็ดแรงขนาดเนี้ย ไม่ต้องใช้ผ้าก็ได้มั้ง แล้วจะให้กูใช้อะไร Ayun. Wipe it with your mouth. Pwede naman daliri na lang pang wipe kasi, di ba? Oo. Ay. Sige. Hulaan ko hindi niya na-gets. Uy, parang na-gets nga niya. Ayun. Ayun. Ang bad. Akala ko nandun na eh. Up.ข้อสอบแม่งยากชิบหายเลย อีกแป๊บนึงอ่ะ กูจะไปฟิสิกส์โอลิมปิกแล้ว ไปสอบแบบวะไปขัดส้วมเฮ้ยส่งยี่ห้อเนี่ยเฮ้ยโน่มึงมีเงินเปล่าวะ กูได้ข่าวว่ามึงเอาเงินไปเลี้ยงน้องในชมรมเหรอ ก็มีอยู่นะ มีอยู่ที่แปลว่า มีอยู่ที่แปลว่ามีเลขาจะพาออกให้ไงพ่อมึงอ่ะ พ่อกูอีกแน่ไม่คิดว่าพ่อกูน้อยใจบ้างเหรอวะ
โอ้อะไรเว้ย เศร้าเลยไม่ชอบใช่ไหม อืม มึงเป็นอะไรวะ ตึกเต็ง ถ้าเรื่องน้องสาวมึงอ่ะ กูขอโทษนะ พอดีเมื่อคืนแม่งไม่ได้จริงๆว่ะ สรุปได้หรือไม่ได้ ก็ไม่ใช่ไม่ได้ แต่กูไม่ให้ได้ป่าวะ แล้วมึงเกี่ยวอะไรวะ ก็กูไอ้ปุนเป็น มึงจะบอกเรื่องให้คุณ เฮ้ย ทุกคนเอ็นโดยอมบอกแล้วเว้ย เฮ้ย Nako, talaga, may dawit eh. Gago to eh. Ay! Nakakainis. ดีขึ้น May แล้ววะ dawit talaga. Naku, ก็ดีขึ้น naku. ถ้าตอนเช้ามาไหวได้ไงวะ มีพยาบาลส่วนตัวคอยดูแล Personal Lolo na. nurse. Personal nurse na pala siya. Alam mo, ganun daw talaga pag ano eh, 'di ba? Kapag nasa relationship daw talaga no, yung alam mong isa lang ang trabaho mo pero napakarami mong gagawin. 'Di ba? 'Di ba? Yung alam mo, 'di ba kasi katulad nito, si No ay isang estudyante. Siyempre anak din naman siya, 'di ba? So yung kanyang mga yun yung kanyang prime responsibilities niya. Pero yung secondary maging nurse niya, maging nurse ni Fun, tapos maging comforter ni Fun. Yan. Yan yung trabaho. Pero sabi nga nila no, ang buhay daw sa isang ang pakikipagrelasyon daw ay parang trabaho daw yun na walang sweldo. Ang kailangan lang diyan talaga is personal understanding and caring. Yun lang yun. Iba yung personal understanding, yung talagang nasa mutuality kayo nasa mutual understanding talaga kayo. At higit sa lahat, katulad ng sinabi ko nga kanina, dapat kayo ay more of dapat nasa iyo yung lahat ng green flag, 'di ba? At yung ano talaga, 'di ba, yung proper communication. Actually, ang daming responsibility kapag nasa stage ka talaga ng pagjojowa eh. Palibhasa sasabihin na naman ng iba diyan kasi hindi ko pa naranasan. Oo, totoo 'yun. Totoo 'yun. Pero alam ko ang kuwento ng mga 'yan, 'di ba? Kaya gano'n talaga, 'di ba? 'Yun yung ay sorry. Gulat ako. Yun nga raw talaga yung pinakamadaling trabaho, hindi, pinakamahirap na trabaho pa nga daw yan eh. 'Di ba? Na walang sweldo. Yung pagkakaroon ng jowa talaga. 'Di ba? Tuloy tayo. Fi กูมีอะไรจะบอก เรื่องอะไรวะ กูกับโน่อะเป็นแฟนกันแล้วนะ โอ้โอเซอร์ไพรส์มากไม่รู้เลย มองจากตรงนู้นเขายังรู้เลยมึงเป็นแฟนกันอะ อืม ก็เวอร์เกิน ไม่เกินครับยิงไอโน่เนี่ย โลกสุดๆ ดูออกโคตรง่าย ดีใจด้วยนะเว้ยเดี๋ยวกูรีบตามไป มึงก็รีบ move on ได้แล้ว กูก็อยากมูฟเลย แต่พอนึกได้ว่าเป็นไอเชี่ยโอมอะแม่งเซ็งว่ะ กูแพ้มันได้ไงวะ Grabe ka. Yung totoo, naka-move on ka ba hindi? Oo.
สรุปว่ามึงหลอกกูเหรอ กูไม่ได้หลอก กูแค่เจ็บตา มึงอะหล่นเอง ก็เมื่อเช้ากูดูว่าแม่งโกรธกูเหมือนกันน่ะแต่กูถ่ายแม่งแล้วมึงบอกแม่งเจ็บตาโหหน้าโคตรยิง Di ba? แต่มึงอยากเล่าเปล่าถ้าไม่พอไม่เป็นไรนะเว้ย ถ้ามึงอยากรู้มึงก็ถามกูแล้วกัน อ่ะงั้นเดี๋ยวกูถามเอง อืม ส่วนมึงกับไอ้ปุ่นอะคบกันใช่ปะ Yes or no? เออ Ah! มึงถามกูเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอเป็นแฟนก่อนไอ้ปุ่นมั้ง แค่เนี้ยมึงไม่ยอมบอกพวกกูตั้งแต่แรก ก็กูกลัวโดนพวกมึงแซวอ่ะก่อนที่พวกกูแซวคือพวกกูไม่รู้ ถ้ากูรู้อ่ะพวกกูไม่แซวมึงหรอก เห็นปะกูบอกแล้ว แล้วไอ้ปุ่นมันเลิกกับแฟนแล้วเหรอเลิกแล้ว แล้วเลิกของมึงเลยปะเนี่ย Oo. แล้วยูเลีย Wag niyo nang tanungin. Nakayuri na yung ano เอาเป็น doon. ว่า Yung จะ kanyang- บ่ายแล้วกูไอโน่ต้องไปเอาของที่ห้องอาจารย์อะไปโน่ไปเอาของที่ห้องอาจารย์ เดินเดินเพื่อนเดินเพื่อน ขอบใจมากเลยเว้ย แค่นี้นะสบาย Kasi even if the situation was in Yuri, I mean even if the conversation was in Yuri, you should respect about the person too. Kasi kunwari ako nakipaghiwalay ako kunwari kay anong magandang example natin diyan. Kunwari kami ni sige, kunwari lang to ha. So kunwari kami ni Ana. Ana ang pangalan niya. Oo. Tapos alam mo yon, naghiwalay kami. Siyempre ako, minsan ayoko siyang pag-usapan kasi it is in order for me to move on eh. 'Di ba? In order for you to move on, dapat hindi na daw pinag-uusapan yung mga ex kasi it's part of acceptance eh. 'Di ba? Pero sabi nila, kapag daw nababanggit pa rin daw yung pangalan niya, mas maganda raw kung tinatawanan mo na lang. So, kapag pinag-uusapan yung ex, kunwari, ex ko si Ana na siya ang nakipaghiwalay sa akin, pero parang ako pa yung mas unang makaka-move on ata. Hindi, joke lang. Hindi, pero ang importante doon, acknowledge first before you move on. Kasi yun yung ano mo din, yun yung ika nga sa stages of moving on, yun yung roadmap mo eh. 'Di ba? Ito yung roadmap mo papunta dun sa moving on eh. Papunta dun sa finish line na naka-move on na ako, pero tandaan lang natin na moving on is a process. 'Di ba? So moving on is a process that requires and it takes time. 'Di ba? 'Di ba mga bay, katulad ng sinasabi ko nga, yan yung importante dito. Importante dito yung kahit hindi na siya pag-usapan or kaya kapag kunwari nabigla lang ng usap, kamusta na si Ana kunwari, tawanan na lang, wala na akong paki sa kanya, hayaan mo na lang. O kunwari, kamusta na si Ana? Ayun, buhay pa rin. 'Di ba? At least for the betterment for your, I mean, for the better scenario for yourself, dapat 'di ba? Dapat talaga tinatawanan mo na lang yung ex mo na, ayun, nadapa lang kagabi, nakita ko pa nga eh, parang ganun. 'Di ba? Nadapa tas hindi ko tinulungan kasi gusto ko siyang kaawaan, kaya lang hindi na eh kasi busy ako eh. Yung parang ganun, 'di ba? So with that, it's better to acknowledge before you start the road to moving on. Yun kasi yun eh. So tuloy tayo sa kwento.โน่มันลงชื่อค่ายเภสัชเหรอ ใช่เหรอวะ ค่ายเภสัชอ่ะ อ๋อ ไป ไปด้วย
ลงชื่อเลย Sure ka, Om? จะเข้าบริษัทอ่ะ มึงคิดดูนะเว้ยค่ายเภสัชอะศูนย์รวมสาวๆหมวยๆแบบสาว Oy, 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 oy. แว่นนางฟ้า งั้นลงชื่อนภัสกับทัชกรนะ เดี๋ยว ฮะ กูบอกว่าจะไปตอนไหน ไม่ไปด้วยกันหรอ กูก็ไป ไปเลยสาวแว่นเหรอ กูไปเพราะไอ้ฟี่มันไปเถอะ Ayun. ไปด้วยกันนะ เออ งั้น Magsusulat ano ba, ha? Magsusulat na nga lang ganyan pa. ไอ้โน่ยินดีเป็นตัวอย่างกัน กูต้องซื้อชุดใหม่ยกเซตเลย โหมึงเวอร์ไรสัตว์รับรอเล่น Oh! Ang ganda ng brand. ไม่มีอะไร ตั้งใจเรียนนะ ปะ Ay, may hindi siya sinabi. ปะตั้งใจเรียน เร็วไอเบสปะ May hindi siya sinabi. Nasa utak niya pero hindi niya sinabi. พรุ่งนี้สติหน่อยดิวะ เดี๋ยวก็ได้ตายห่าก่อนเจอไอ้วินหรอก กูจะได้เจอหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มันไม่เคยหายแบบนี้เลยนะเว้ย มึงใจเย็นก่อน ใจเย็นเฮียอะไรวะ ที่มันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะกูมัวแต่ใจเย็นไง ถ้าวันนั้นกูทำอะไรสักอย่างอ่ะ มันก็คงไม่หายไปแบบนี้หรอก กูไม่รู้ว่ามันสายไปหรือยังอะ Mhm. แต่กูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วว่ะ Actually. Kasi baka mamaya, alam mo yun, hindi mo na siya matagpuan. กูอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเว้ย โอเค กูว่า กูก็คงอยู่เฉยๆไม่ได้เหมือนกันวะ Hmm. Actually, okay lang. Samahan mo nga siya. Tama. Kasi yung unang-una, เดี๋ยวกูพาไป oh yun. ขายเกมแล้วไม่กินเลย โอ้โหหมูกระทะอย่างเดียวเลย ไม่ไหว น้อง ว่ะ น้องเก็บตังค์ อื้อหือเก็บแล้วยังไม่เมาเลย รีบไปไหนวะ Oh. มีเช้างาน 2,515 บาทครับ Si Win. เฮ้ย ยังเด็กอยู่เลย ไม่เรียนหนังสือเราอ่ะ ไม่เรียนครับ ไอเด็กคนเนี้ยแม่งหน้าตาคุ้นๆว่ะ เหมือนลูกคนเอกคนไหนสักคนเลยว่ะคนเอกยุพยง ใช่คนเอกยุพยงพิชานบริรักษ์ผู้ชายแม่งอะหน้าตาแบบนี้เลย ไอ้ซัดมึงอะเมาแล้ว ลูกบิ๊กยุบจะมาอยู่นี่ได้ยังไงวะ เขาก็ต้องไปอยู่ที่ดีๆ เรียนโรงเรียนแพงๆ ไม่ได้มาเป็นลูกจ้างร้านหมูกระทะแบบนี้ ไอ้ห่า ว่ะ Magbabayad ba kayo ano? พี่โอน2,600ที่เหลือติปหน้าเองเหมือนลูกชายนายพี่ว่ะ พี่ชอบ กินให้หมดเยี่ยแล้ววะได้กินต่อจน มึงคุยกับมันอ่ะ คุยกันดีๆ ใจเย็นๆเข้าใจปะ ให้เย็นได้ไงวะ มันหนีมาแบบเนี้ยทำไมไม่มาหา Alam mo, diyan nangyari yun eh. Yung attitude mong yan eh. Diba? Paano aandar ang relasyon nyo? Paano kayo mag-uusap ng maayos kung ganyan yung pinapakita mong attitude, ha? Diba? Nakakainis. Like, ganyan ba talaga yun, ma'am? Or sir? Diba? Alam nyo, kapag gusto nyo makipag-usap ng maayos, yung pinakamahinahon na laang.
Hindi yung aabot diyan na parang, kasi gusto ko siya kausapin kasi nagigigil ako sa kanya, parang ganun eh. Hindi. The best way to talk to someone na gusto mo talagang kausapin, it is to talk so calm. Kalmahan mo. Hindi yung ganyan. Nung last episode, nagkaganyan silang dalawa ni Win at saka ni Per eh. Di ba? Kasi sabi, okay lang naman eh. Tangan ni Pukangkot. มันจะเป็นยังไงวะ แต่มันก็มาหากูไง ก็แปลว่า มันไม่ได้อยากไปไหนไกลจากมึง ใช่ปะล่ะ กูเข้าใจว่ามึงเป็นห่วงมันเว้ยเข้าใจ แต่ว่า มึงอย่าคิดถึงแต่ตัวเองได้ปะมึงดูมัน ถ้าบ้านไม่ใช่เซฟโซนของมันอะแล้วมันก็ไม่ใช่เซฟโซนของมันอีกแล้วใครจะดูแลมันวะ Actually. มึงใจเย็นๆเห็นใจมันบ้าง พูดไงดีๆเข้าใจปะ Yan, tama. Good advice yan from Not. ไปนะ Di ba? สู้เลย Kalmahan na. Gigigil ako sa'yo eh. Kalmahan มึงอยู่กับไอ้ mo. น็อตอะมึงกินหมูทาทุกวันเลยปะ บ้าเหรอ มึงอยู่กับไอ้น็อตตั้งแต่วันแรกๆเลยเหรอ ก็มาตั้งแต่วันแรกอะจะให้ไปหาเปิมก็ กูขอโทษ วันนั้นอะกูไม่รู้จะทำยังไงจริงๆว่ะ กูกลัวลุงยุบเขาจะมองเราแย่ไปกว่านี้อะแต่กูก็คิดได้ว่า Anak ka ng general eh. กูควรแคร์ความรู้สึกมากกว่านี้ว่ะ มึงกลับกับกูนะ Ano daw? Sige, mama. Ulitin natin para mabilis. มึงกลับกับกูนะ Ooh. กูจะไม่ไล่มึงกลับบ้านอีก ถ้ามึงไม่อยากกลับอะแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนมึงเอง ไอ้น็อตอะมันไม่รู้ใจมึงเท่ากูหรอก แล้วก็ มันไม่ได้รักมึง เหมือนที่กูรักมึงหรอก Wow. You're winning him. You are on your winning conversation right now. And we are talking at the same time. It's nice. Hmm. ยังอิ่มยัง เอาเพิ่มปะ ไปอ่ะ เมื่อกินบ้างดิ กูจุกอีกตรงนี้อยู่แหละ มึงกับหมาไม่บอกก่อน Ito to, nilunok mo hindi. ก็ไม่รู้ว่ามึงจะกลับดึก แล้ว นี่มึงยังไม่เข้าบ้านเลยเหรอ แล้วมึงบอกใครยัง มึงคิดว่ากูจะหนีออกจากบ้านเหรอ เอ้ากูจะไปรู้ไหมอะมึงหนีปะล่ะ บอกแม่แล้ว Mm. มึงแน่ใจนะ อันนี้อร่อยนะ กูให้เลย เอาอีก อันนี้ด้วย
อีกอันหนึ่งโอ้ชิ้นหนึ่งนั่นแหละ ไหนบอกว่าอิ่มมาถึงจนตรงนี้แล้วไง ก็ไม่เหลือตรงนี้เนี่ยว่า Pataas. Ayun. เชี่ยจะอ้วกจริงเนี่ยอืม Mm. Mm. Yes. กูบอกแม่แล้วจริง ก็ฟังดูแปลกอ่ะ ๆ ก็คิดถึงแฟน มาหาไม่ได้ไง วัน Mm. นี้ก็เจอวะ วันหนึ่งนะ กูคิดถึงมึงตั้ง25 ชั่วโมง Wow, Ako, 25 gising ka. hours. Grabe, 25 hours. Ang tagal. แต่กูก็คิดถึงสาวญี่ปุ่นนะ Yun lang. เพราะกูคิดถึงเจ้าโอ้ชิบหาย Parang medyo corny yun ah. Tuloy ขึ้น tayo. มาเร็ว ไปไหน มาเร็ว เอ้า Mm. มันเป็นอะไรวะเนี่ย บอกกูได้นะ มึงรักกูปะ ถามทำไมอ่ะ โอ้ถามไม่ได้เลยไง นี่รักดี Mm? รักเชี่ยๆเลยรักโอ้ย Crazy amount to. Magkano? Charot. ขอบคุณนะ กูรู้แล้วว่ากูต้องทำไงต่อ ทำอะไร กูจะรักมึงมากๆ กูจะไม่ปล่อยมึงไปไหนเลย Mm? แล้วถ้าไม่รักคือมึงจะปล่อยกูเลยเหรอ Yes. ไปอยากตามดีกว่า ไปแหละ Ay, ไอ้หน้าเหลี่ยมกวนตีน ano yon? Wait, sino tumawag? Huwag mo sagutin.เอ้า Tumawag naman kay ano. Tumawag naman kay ano ngayon. Sagutin mo na. Mm. ฮัลโหลครับ น้องโน่น้องปุณได้ไปค้างที่บ้านหรือเปล่าคะ มาครับ แต่ว่าปุ้นอาบน้ำอยู่ครับ ให้ผมตามปุ้นไหมครับ ไม่เป็นไรค่ะ แม่แค่โทรมาถามเฉยๆ เห็นน้องปุณบอกจะไปหาน้องโน่แต่แม่กลัวว่า มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็มีปัญหากับพ่อเขาเรื่องเดิมอะค่ะ ครับ อืม น้องปุณเขาไม่ยอมพูดเรื่องนั้นเลย แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ น้องโน่ช่วยอีกแรงได้ไหม แม่อยากให้เขาบอกคุณพ่อไปอะเพราะยังไงคนที่น้องปุณเลือกเป็นแฟนก็ต้องเป็นคนดีอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ เดี๋ยวผมลองคุยให้ครับ Kasi yun ang treat nung nanay eh. Kasi syempre hindi nga sinabi, di ba ni Fun. Well, on the other hand, mabait naman talaga to si, no? Di ba? Yes? Ba't ayaw nyo pang bumangon, mga friend? Tatanggalin niyo yung unan.ทำไร ไม่ชอบหรอ Morning na morning, ah. Hoy! Ano yan? จับอะไร อ้าวก็จับหัวใจก็ยังมีปุนเปล่า Sa heart lang naman. ไอ้ปุนไม่เล่น โอ้ยนิดเดียว Hoy! ไอ้ปุน Ooh! Iba yung tingin nito. Eh, nakakainis. Hoy! Iba yung tinginan nyo.ไอ้ฟี่ Si Fee! ก่อนฮัลโหลโถไอ้คุณลืมกุญแจห้องสภา ฮะ ลืมกุญแจห้องสภาเกี่ยวอะไรกับกูอะ เอามาให้กูหน่อย ด่วนนะเว้ย รอได้ก็รอไม่ได้ก็ช่างหัวแม่ง Patay. Lagot! พูดผิดอะไรวะไม่คิดพูดกับไอ้ฟี่แรงไปเปล่า เบาแล้วเพราะแม่งโทรมากวนเอง แล้วเอาไงอ่ะ ไม่ไปได้เปล่าโอ้ยแม่โอ้ย Ay! Ay! Sinabunutan! คงต้องไปแล้วแหละ มีความรับผิดชอบหน่อยนะครับ คุณเลขาสภา โอ้ยกูจะไปลาออก VP pala. Ay. กูไปอาบน้ำแล้ว เฮ้ย VP nga pala siya, nalimutan ko. Oh. ได้เป็นแฟนกันแล้ว เดี๋ยว Oh. นี่ไงกูก็ต้องรีบไปอาบด้วยกัน เดี๋ยว เออ เฮ้ย ไม่กูจะเอาเดียวไปอาบด้วยกัน Sige! Higitin mo! Higitin mo! ลงมา
มาหรือยังล่ะโอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วเว้ยน้องๆตื่นแต่เช้าเลยกินข้าวกันก่อนไหม ไม่เป็นไรครับพอดีผมรีบไปสวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยตั้งใจเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมกินนิดนึงก็ได้ครับ เหรอ เนี่ยพอดีว่าพี่แอนอะทำมาพอดีคำเลยจะได้กินไวๆฝากให้โน่ด้วยนะคะ ได้ครับเดี๋ยวผมเอาไปป้อนมันเอง มีสาววายก็สมองไหลหมดเลยสิคะน้องปูน ขอบคุณครับ จะไม่ทำให้สาววายผิดหวังเลยครับ เด็กหญิงมาได้กับระบบเก่งเหลือเกินมาม่าดุอยู่ แต่มาม่าก็ฟินเหมือนกันนะ Kinikilig. แพม Ooh. And Pam enters the picture. สรุปคุณไม่ได้แข่งจริงเหรอ ลงชื่อไม่ทันอ่ะ นี้เราก็มีโอกาสชนะดิ ไม่ต้องแข่งกับคุณอะ แล้วแข่งห้องไหนอะพาไปหน่อยดิ ได้ยากปะเนี่ย ยากมากติวทั้งคืนเลย ทำอะไรมาบ้าง เฮ้ยโน่ไปบอลกันไปเว้ย Ayun. ไปบอล ไปแล้วล่ะ ปีเนี้ยไฟเดย์ นั่นทำไมวันนี้มึงไม่ไปโรงเรียนวะทีมมึงยังไม่ไปเลย เอ้า ก็เราไปไม่ได้ ถ้าเราไปอ่ะพ่อต้องลากเรากลับแน่ So what he really need is a security from you. You need to ๆ secure แล้วมึงจะหนี him. แบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอวะ ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าเราโดนจับได้ เราก็คงไม่ได้เจอเปอร์อีก Kasi mag-ground yan eh. Di ba may grounded na mga ganun? งั้น มัน ตอนนี้เราขออยู่ต่อนิดนึงนะ นี่ ถึงจะมีใครเอามึงไปซ่อนอ่ะ แต่กูจะตามหามึงจนเจอนะเว้ย เข้าใจปะ Mhm. Ganyan ba yon? Ay, pinisil pa oh. At least nakita natin dito that they have time for each other. 'Di ba in the midst of the situation na nako. Nako. Oh no. It's time to hide. Parang pagkakataon mo na naman ang pagtatago nito, ah. Marvin Patay. ที่เสือกแล้วมึงทำตัวให้กูอยากเสือกทำไมอ่ะ ก็มึงอะมึงอะแหละ มึงอะ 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 มึงอะแหละ มึงอะ มึง Ey. เอ้าไอ้ที่ไหนมาเนี่ยไม่มาคนเดียวอ่ะเลขามึงอ่ะ คุณเหรอ อยู่นู่นเนี่ย ไม่
ตรงนั้น Tapos wala dun. อยู่นี่แหละ Asan ba? เอ้า นั่นไงปุณ Patay! ตัวนั้นโคตรสวยอ่ะ ไหนวะ เด็กเตรียมอุดมปะวะลบไปหน้าไปกินข้าวไป Hindi mo alam ang kanilang background. ไอ้ปูนมันแค่ช่วยเขาติวเฉยๆอะไม่มีอะไร นี่กูไม่ได้อะไรหรอก Yung totoo. ร้านเฉยไม่มีคนเดี๋ยวกูไปกันนะ Yung totoo. Galit ka hindi. Kasi I can tell. ไอ้โอ้ ทำอะไรกัน Ano อ่ะ nilaro? Wait lang, sorry. Boom! Masikip. Masikip. ทำอะไรกันอ่ะ กินข้าว อร่อยมากว่ะ ไม่ได้กินข้าวนะ กินก๋วยเตี๋ยว Mali. Mali! Ano ba? ไปกินกับกิ๊กป่ะเนี่ย กิ๊กด้วย มันมีกิ๊ก มันมีชู้เพื่อน มันมีชู้ กินอะไร ถ้าน้อยใจเพื่อนกูไม่ยอมนะเว้ย Uy! มึงพูดดี Uy! Gatongero, hey! แฟนคนเดียว พอเลย Ang repok! Ang repok! อันไหนอยู่ก่อนไม่ได้เหรอ คิดถึงอ่ะ I cannot. บ๊ายบาย Parang lumambot ka bigla ng konti. Parang hindi yan lumpo. ไปแล้วนะ มีของแถมอ่ะ Ang tagal nun ah. Yan ang hindi nawawala sa mga kaibigan eh. Oh, kalma. Si itsura ni Om. Ito na. คือลูกกูมา แล้วกูจะไม่เอาเรื่องมึง ลุงยุบรับปากก่อนสิครับ ว่าถ้าวินกลับไปอะลุงยุบจะไม่ทำร้ายวิน อย่ามายุ่งเรื่องในครอบครัวของกู ผมรู้ลุงยุบไม่ชอบ แต่ผมกับวินรักกันจริงๆครับ มึงจะรักกันได้ยังไง มึงเป็นผู้ชายทั้งคู่ Oh, bakit นี่กู bawal? ปล่อยให้มึงอยู่ด้วยกันมากเกินไปใช่ไหม มึงถึงได้กลายเป็นแบบเนี้ยวิน กลับบ้าน ปล่อย ไม่ ปล่อย ไม่ เรื่องของครอบครัวกู มึงไม่ต้องมายุ่ง ทำไมจะยุ่งไม่ได้คิดว่าลุงทำแบบเนี้ยแล้วมันดีนะก่อไม่ผิด ผมเองนี่แหละ ที่ชอบมันก่อน แล้วก็จีบมันเองด้วย ถ้าพ่อจะเอามันเข้าคุกอะผมก็จะไปเฝ้ามันหน้าคุก เพราะมันเป็นแฟนผม มึงรู้ตัวหรือเปล่าว่ามึงพูดอะไรออกมา รู้ครับ แล้วผมก็อยากให้พ่อรู้ด้วย ว่าผมชอบผู้ชาย ต่อให้พ่อจะตีผมอีกสัก100 ครั้งอะผมก็ชอบเปอร์อยู่ดี ไอ้วิน นี่พอกูเลี้ยงมึงไม่ดีไง มึงถึงได้กลายเป็นแบบเนี้ย งั้นเริ่มเลยไหมครับ ผมจะกลับบ้าน แล้วพ่อจะเลี้ยงผมแบบไหนอะเกาเลย พ่อจะได้รู้ ว่าผมเป็นผู้ชายให้พ่อได้ แต่ชอบผู้หญิงให้พ่อไม่ได้ มึงมาชดกูเหรอ ผมพูดจริงๆครับ กลับไปคราวเนี้ยผมจะทำให้รู้ ว่าผมอะคือผมจริงๆ
And let him be. Anak mo yan. Super ako yan. Alam nyo, wala na tayo sa henerasyon ng mga humirhumentadong ewan. Di ba na parang, yung parang ganun, yung parang, alam mo, wala na tayo sa henerasyon kasi na ang nagmamahala na lamang ay dalawang kasarian, di ba? Like, babae at lalaki lang. Wala na tayo doon. Although meron pa rin, syempre it is existing still, 'di ba? Pero itong scenario nila kasi is common for us also today in this generation din, in the generation Alpha, 'di ba? And generation Z, 'di ba na nagmamahalan, 'di ba? Parehong gender. And tandaan natin accepted na sana to sa ngayon. Pero yung iba kasi ayaw pa ring tanggapin 'yan. 'Di ba? Well, kasi nga they were close-minded for that. And like General Yong, correct me if that's the name, no? General to 'Di ba? At saka pero hindi kasi hindi lahat ng general ang anak nila ay 'di ba? Ay nagmamahal ng babae, hindi 'di ba? Well, on the other note, let's continue. คราวเนี้ยถ้าเราสู้กัน Well, give him the chance also. คนที่เปลี่ยนไม่ใช่เราหรอกคือพ่อ อยากทำอะไรก็เชิญ ไปเลย เพราะมึงทำให้ลูกกูกลายเป็นแบบเนี้ย What? Nanggigigil ako sa'yo, sir. Nanggigil ako bigla eh. Oh, you're sneaking in, ha? Bon! Not here off to help the economic squeeze. ฉันเจอวะ 7th floor, ang layo. On the 9th floor, ang layo. Oh no. Akala ko ba ang quiz nasa 9th floor? At akala ko ba tutulong ka Kun sa 7th floor, ha? Diyan sa quiz nila. Oh no.ยังปิดเทอมแล้วกูต้องตื่นตี 5มาค่าย คนเราคบกันถ้าไม่คุยกันมันก็ไปไม่รอดด้วยวะ Uy, ไม่ tama. รู้ว่ากูต้องรู้สึกไงเลยวะ Uy, tama yun. Tama yun. Kapag hindi sila nag-uusap, walang mangyayari. 'Di ba? So, ganun daw talaga. And, yun nga lang, syempre, tandaan din natin, na sa ganitong sitwasyon, it's not just about to give or to do the first move, 'di ba? Dapat siya rin. 'Di ba? If you as a sender has already the receiver, dapat yung receiver siya rin ang sender for you. 'Di ba? Parang communication model. 'Di ba? Pero yun nga, marami tayong mga ipo-point out nga dito, no. Hinggil nga dito sa mga nangyari nga dito sa episode na ito, especially nga dito kay Win at saka kay Per against sa tatay ni Win, tama na general. So it's going to be a bigger item next week or in the next episode kasi
talagang talagang pwede kang magigil anytime dito eh. Pwede kang magsumabog, kumbaga. 'Di ba? Pwede kang magalit, pwede kang mainis. Yung lahat ng emosyon pwede mong dalhin, 'di ba? So ganun. At ito na tayo dahil idadire-diretso na natin. Ito ang NS Recap! Okay na. So yun, alam nyo, sa ganitong naging confrontation moment o sa naging confrontational moment nga kanina sa pagitan ni Winnie at laban sa tatay, mahirap to eh kasi unang-una anak ka ng general, 'di ba? Sa ibang moment kasi hindi lahat ng general ay hindi lahat ng general ay close-minded. Tandaan natin 'yan. Talagang sinadya lang na ipakita dito sa atin on how things go, 'di ba? Kung paano nga ba tatakbo itong kanilang kwento rin. Hindi lang sa ganun eh. Kundi ito yung ipinakita lang talaga sa atin na sometimes it is not just about a soldier and the follower. 'Di ba? Oo, alam mo hindi lang 'yan sa follower and the following eh. 'Di ba? Kumbaga sa mga social medias, 'di ba? Hindi lang 'yan follower against following. Iba 'yon. Tandaan natin that we have always one own mind. May sarili tayong utak eh. May sarili tayong utak na alam mo 'yon na nagdidikta sa puso natin sometimes. At sometimes nandun din tayo sa point na may sarili tayong utak pero kaya nating magmahal ng kahit sino talaga. It means that we are always open-minded on that. Tandaan din natin na hindi sa lahat ng panahon ay ito yung alam mo na, ikaiinis mo. 'Di ba? Or ikaka-trigger mo bilang tatay, 'di ba? Kasi tandaan natin, this is now the world full of openness. Ito na yung mundong punong-puno na tayo ngayon ng openness. Dahil hindi nawawala dyan yung mga katulad ng tatay niya, yung katulad ng tatay ni Win, na let's say na homophobic. Hindi talaga nawawala yon kasi nga full of openness nga tayo ngayon, di ba? So, as one world talagang meron din katulad nung kung ikukumpara natin sa sitwasyon kanina dun sa parents ni No, sabihin na natin, 'di ba? Dun sa parents ni No, accepting kasi kinilig din sila eh. 'Di ba? Kinilig din sila kanina as what we've seen earlier. 'Di ba? So talagang minsan yung mga, alam mo na, yung mga pagganitong sabihin natin sa mga tweetums moments, 'di ba? Or alam mo yun yung parang sa kilig-kilig moments na to, nakikita natin. Kaya lang kasi syempre, well, on the other hand, let's go to Fun. Mahirap din talaga dun sa point mahirap din kay No, nung magkausap nga sila kanina, dito sa episode na to, yung tinatawag na parang more of pakisuyuan, suyuin mo naman yung anak ko. Parang ganun yung dating eh. Suyuin mo naman yung anak ko para na sana makahanap siya ng mabait, na sana makahanap siya ng maganda. Ika nga, parang ganun eh, di ba? Kasi although, yun nga, sabi nga, alam naman talaga kung ano yung patutunguhan nga nila. Kaya lang the question was, ito ba talaga yung gusto ng parents? Kasi minsan, di ba? Pero yun, sa nakita rin natin dito, ayan, yung nakikita nyo ngayon pala sa inyong mga screens, ito yung pakisuyuan ng nanay eh. Ito yung sinuyo ng nanay si No, 'di ba? Na sana alam mo 'yun, na parang pareho kasi sila sa tatay eh. Yun, yung parang ganyan. It's the same problem with his father. So, yung tinutukoy niyang problema is yung isa doon sa mga 4 na nabanggit ko nung previous episode, which is yung pagkakaroon ng relationship. 'Di ba? Kasi 'di ba sabi nga nung previous episode, kung weird lang naman, wag na lang. Kung weird man lang, wag na.
So, ibig sabihin nun, kapag weirdo pala, dapat hindi mo na yun mahalin. Paano kung komportable na? Lalong-lalo na itong dalawang to, si Fun at saka si No. Imposible na maturing mo to as, alam mo yon excuse me, imposible ito na maituring mo na isang weirdong sitwasyon ito. No, it's not as weird as what you think. Kasi why? Once the person is so comfy to his partner, like for example, itong si Fun at saka si No, magkakalabasan talaga dito na, ay, I really love him. Parang ganun. I really love you. Yung mga ganung moment nga nila kanina, 'di ba? Lalong-lalo na dun sa yakapan moment nila kanina Dun sa ayan yung ipakita lang natin dito kung ano yung tinutukoy kong scene. Oo. Yan yung nagyakap, yung yumakap si Fun sa tummy area ni No, 'di ba? So dyan lumalabas on how comfortable you are with your partner. Unfortunately, kung ano yung nasa utak lang talaga ni Fun, yun yung hindi niya nasasabi. 'Di ba? Kasi always heart siya In-express niya yun from his heart. Pero hindi yung sa utak niya na kung ano yung sinasabi ng utak, katulad ng isang scenario din kanina na alam mo yun, kung ano yung sasabihin niya kanina yung hindi niya nasabi. 'Di ba? Pero itong nakikita natin ngayon, it's full of sweetness, yes. Walang dull moment sa pagitan nila kanina. Wala akong nakikinitang dull moments nila kanina. Unfortunately, pumasok si Pam sa story, si Pam sa story na parang malalam ano ba talaga yung pinakapakay niya? Sino ba talaga siya dito? 'Di ba? Yun yung tanong Sino ba talaga siya dito sa kwentong to? Sino ba talaga siya sa buhay ni Fun? Kasi dito magkakaalaman Sino ba talaga si Fun dito? Sino ba talaga si Pam sa buhay ni Fun? Magpinsan ba sila? Ex ba niya? Kasi walang nasagot na tanong dun Walang nasagot dun sa tanong sa utak ko at the moment, 'di ba? Or during that moment kanina na jowa ba niya to o kaibigan niya ba to o kaya kasi tandaan natin yung isang scenario din kanina na kung isasanga-sanga natin baka magtagal tayo dito ng mga hanggang bukas. Hindi. Sana in-NS live ko na lang to, 'di ba? Oh. Tawa din ako dito. So yun. Ayun. So dun at dun din talaga siya papasok dun sa scenario na yun na hanggang saan ano nga ba talaga yung real score, 'di ba? Nakita natin na mag-boyfriend sila. Yes, they were out in the open right now. They were proud right now. But the question was, ngayong si Pam ang nasa picture, comforting Fun is comforting Fun is comforting tama no? Fun is comforting Pam. But the question was, what is he doing in this picture? Ano ba yung ginagawa niya in this picture? 'Di ba? At ano yung relasyon niya talaga dito? 'Di ba? Na again, katulad ng sinabi ko nga kanina, kailangan tumasagot sa susunod na reaction, 'di ba? At yan na nga ho mga ka-NS, 'di ba? Lalo lumaki na yung aking dito sa buhok. At yan na nga ho mga ka-NS ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa episode number 13 ng Lovesick 2024. At para po sa Nathaniel Subida YouTube channel, ako po si Nathaniel Subida, and as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Pero bago ako magpaalam, paalala lamang po muna na manatiling nakatutok din sa NS Community tab para sa update kung tuloy nga bang episode 14 and 15 ngayong 2024 o kaya sa susunod na taon na. Para sa NS Reaction, maraming salamat. Have a great day and stay safe hanggang sa muli. Ito po
ang Nathaniel Subira YouTube channel. And bye!